guys! Welcome back to my channel and Happy New Year sa inyong lahat. And as promised, heto na ang aking chili garlic sauce recipe. And here are the ingredients. Minced garlic, crushed pepper, cayenne pepper, chicken bouillon, Ajinomoto, and cooking oil. So, una sa lahat, painitin muna natin ang ating mantika. Kapag medyo mainit na ang ating mantika, ilagay na natin ang garlic. So, ang gagawin ko, I will slow fry the garlic para hindi siya masunog. And make sure na haluin natin ang garlic from time to time para maluto siyang maigi at hindi siya masunog. So, kung mapapansin nyo, nagbabago na yung kulay ng garlic. Just keep mixing it hanggang maging light to medium brown na yung garlic. At ngayon, luto na ang ating garlic, pwede na nating patayin ang apoy. Kasi kahit patay na yung apoy, tuloy pa rin yung pagluluto niya. At ngayon naman, ilagay natin ang ating crushed red pepper. At ngayon naman, haluin natin siyang maigi. At ngayon naman, ilagay natin ang cayenne pepper. At haluin ulit natin siyang maigi. At para mas sumarap siya, lagyan natin ng Ajinomoto at chicken bouillon. At haluin ulit natin siyang maigi.
Ngayon, luto na ang ating chili garlic sauce. And as we all know, mas masarap ang siomai kapag may kasamang chili garlic sauce. At syempre, hindi mawawala ang toyo mansi. So mga kaibigan, thank you for watching this video and I hope you like it. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please don't forget to subscribe. Thank you!